Batman, yan na. Ayan na naman ang kapapuro naman, sige. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun mga kambad, dinayo tayo dito mga vlogger oh, ng Google oh. Ay, hindi ako yan. Naghamon no, naghamon no. Naghamon no, si Kasakmal oh, ayan oh. Si Amazing. Si J Spider. Saka ito si Kabig Des oh. Matanong nga kita, bakit nga ba Big Des yung ano? Kasi ganito pala yung parang gatay. Kasi bata ko, yung panahon di ba, malaking gagamba, big. Yung panahon na big days talaga kasi ngayon mga gambay parang nagliliitan na. So parang inaalitulad kasi gamba talaga yung tay. Paano pang 90s, mga 90s yung kabataan ko pa. Hanggang ba nabibili ko na 10, 15, malaki na talaga. So in English yung big days, gano'n. Kasi spiders, yung gano'n yung mga ko. Kasi pagka-intindi ko sa Big Des, malaking araw eh. Pwede rin kasi ano yun eh, Tagalog. Parang Big Des. Oh, parang sabi nga nila tayo Mendo. May kinalaman ba sa gagamba yun? Sa akin lang. Sa pananaw ko lang. Sa iyo lang. Sige, hayaan na natin siya. Yun lang pala kayo ngayon. Bigyan na ka tayo Mendo. Walang ko kontra. Ayan, wala kayo dyan. Shoutout muna kay Sir Alan Alcance ng Lipa, Batangas. Shoutout kay Jeep Ronda. Shoutout kay Sir Villena ng Toronto, Canada. Si Mark De La Cruz ng Spain. Si John Michael Ramos ng Baguio City. At saka si Rocky Rap ng Bigan Ilocosur. Yun. Shoutout sa inyo mga gamba. So may paglalabanin kami ha. Ano ba to? Ahas na yun ba? Ano ba? Asa ba yung akin dyan? Ito sa yung black, sa akin yung yung... Hindi ko alam mga gamba yung akin. May parang... Sa akin to. Hindi kaya nagkaroon ng swapping to? Wala naman. May Mendo Okay. Ito yung akin yung itim. Okay. Yan. Malaking kita yung Mendo. Ayan. Sa akin, kulay, kulay gray yan. Ayan ang kulay niya. Medyo may pagka-white lang guys. Pero yung kita natin may gutuin guys. Okay. So sana bigyan ng maganda laban ito para guys. So Ate Legendary, napaka-bite. Welcome sa bahay niya. Napaka-bite talaga guys. Okay. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik. Ayan na. Ayan na magpatumpik tayo Mendo. Ayan na. Kahig na kaagad. Ayan na. Mahal na si Batman. Ayan na. Ayan na naman ang kapapuro naman. Sige. Tayo Mendo. Ganda lang. Sige. Yan na. Naku, nasakmal yung akin. Kasakmal ka talaga. Nasa likod. Kasakmal nasa likod. Nasakmal yung akin. Baka mayan yung kay Tay Mendo pero natsambahan ko. Yan talagang sinasabi sa hula. Ayan na naman. Amazing! Kay Jay. Ayan na, sinalo niya kaagad eh. Pero wala. Oo, wala na. Bilot-bilot na So siya. guys, nakatsamba tayo kay Tay Mendo ng bilot isa. Okay. So for the first time yan, nakabilot tayo kay Tay Mendo sa ating Legendary. Okay. Yun, no? Salamat sa ating Legendary. Yan, tribute tayo sa ating. Ayan, mga gamba. Nabilot yung atin. Ay, papakain na natin kasi gutom na niya. Okay, reward na kumbaga. Pamirinda na natin to. Papakita lang ako Tay Mendo. Mga guys, ang ganda na ni Tay Mendo. Paleta niya, Mendo line. No? So ito, pinasadya nyo to. Si, yan, ang gumawa, si Sayunachi. Ganda. So, ayan. No? So, marami yan. Gusto ko lang gusto ko lang i-promote. Gusto nyo bilhin ng paleta kay Tay Mendo line. Ang ganda. Ayan, no? Meron siyang mga emboss na sa kawain ng paleta. Ang ganda. Gusto nyo mag-order Mendo line yan. Pinamigay ko yan? Pinamigay nyo lang? Oo. Pwede na para sa akin. Wala na, ubos na. Kay Kasakmal yan eh. May kagaw kagad daw. Kay Kasakmal yan eh. Sabi ko na. So yun mga kagamba, sana nasiyahan kayo sa pinakita naming laro ngayon. Laro-laro lang tayo. Shoutout sa iyo Kasakmal ulit. Sige. Si Amazing, nasa likod. Ayan, maraming salamat sa pagpunta rito. Amazing! At welcome ulit sa susunod na pagkakataon. Mabalik kami talaga. Yan, maraming salamat. Okay.
Hi! Subscribe po kita Toy Mindo. Like and share po. Bye!